Ano? Kasi hanggang view deck tayo, alam nyo ba? Hanggang view deck. Lahat kayo nakarating na sa view deck? Good. So again, pare, hanggat maaari, kung may convoy kayo, huwag nyo na pasabayin. Okay, paunahin na ron. O kung basta sa likod sila, huwag na sila pumasok sa peloton para bumas. Ha? Again, KOM natin dito. Okay? KOM dito. Unang dumating 100 plus trophy at or medal. Depende. Kaya sila rin yung makukuha. Okay? Now, dito sa friendly race, magtutropa tayo ha, mga kapatid. Ha? So, let's have fun. Pare, dasal muna tayo. Lord, thank you para sa araw na to. Salamat po at pinagsama-sama niyo kami mga siklista. Sana po ay maulit to at magkaroon pa kami ng maraming palaro. Ilayo niyo po kami sa sakuna o ng disgrasya. Salamat po sa araw na to. Alright. Good. Ba tayo? Zombie Apocalypse. Yes guys, bago natin umpisahan itong ating uphill challenge dito sa may Mapita Biodeck, ay gusto ko munang magpasalamat sa ating napakabait na Uncle Boss Bike Shop na siyang nag-organize sa race na to. Salamat boss sa pag-imbita sa akin para i-video itong yung pa-race, at salamat din sa lahat ng mga participants na sumali sa karera na to. At habang binibigyan ni boss ng instruction ng ating mga participants, ay gusto kong kunin ang pagkakataon na ito guys para batiin ang ating mga tropa, ang ating mga kapwa YouTuber mula sa Moncada Tarlac, ang El Capitan Developmental Team, at sa ating tropang si Team Kapadyak Cool. Salamat idol sa suporta mo. Subscribe din po kayo sa YouTube channel ni Idol Garay TV. Napakababait po ng mga taong ito guys, at mga kaibigan natin sila, kaya suportahan din natin ang kanilang YouTube channel. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Gusto ko rin pong pasalamatan si Kuya Rods Mejia from Canada sa patuloy na pagsuporta sa aking mga ina-upload na video guys. So salamat kuya, at nandyan ka po lagi para subaybayan ako. May special announcement din po ako sa lahat ng tropang mga tarem guys. May exclusive race po tayo organized by incoming Councilor Efren De Vera for mga tarem bikers only. Bike Fest Challenge 2022 MTB category 18 years old and below, and RB category 15 years old and above for mga tarem bikers only. So lahat po ng taga mga tarem na tropa guys, abangan nyo at paghanda nyo itong pa-race na to sa April 8 po yan. Maraming salamat. 5, 4, 3, 2, 1. Okay guys, nag-start na itong ating MTB category, at meron tayong gigaan sa may tapat ng Kopi Kubo. Ayan guys, boss. May KOM KOM isa. Ayan guys, so baka na unang akyatan agad. Unang balat pa lang guys, akyatan agad. At meron tayong 13 participants. Ayan guys, unang akyatan, pangalawang akyatan nila. Balat na sila. Pangalawang akyatan. Meron nang bumalat sa bandang harapan. Guys, at malapit na sila dito sa taas.
isa na tayo nasa taas, nasa 7-Eleven. Sige, lagari lang guys, lagari. Kaya yan, kaya. Hindi na nakakit yung isa, nagtulak na guys. Sige, lagari lang, lagari. Ang taas guys, ang taas. Ang taas guys, nang inaakyat ang ating mga tropa. At siguradong hindi na kasi siya po yung unang nakarating sa taas. Habol, boss. Meron tayong isa dito sa taas. Ano na po itong tropa natin. Mahabol yung tropang kamiling. Ayan guys, inabutan niya na. At yung iba nasa baba pa. Nalapit na sa taas ang dalawa. Tingnan guys kung sino sa kanila makakuha ng ating first giveaway. Ayan guys, so bumalo na yung ating giveaway. Siya ang ating giveaway. Diretso na, diretso. Giveaway natin yung tropang kamiling. Ayan, sumunod yung tropang 7-Eleven. Laspag. May bike boss, may bike. Slow down lang. Sige, okay lang, diretso. Dahan-dahan lang. Ayan, pangatlong nakakyat guys. Nandiyan na rin ang ating palitan. Nakakyat na dito sa ating tuktok ng Kupi Kubo. So yung iba guys parang naiwanan na, diretso na, titignan natin. Tayo sa may mapit na building naman. Matarix na naman ang kasunod ng ating unang KOM. So, panas mga idol. Nandito na yung ating una at pangalawang palahok. So ito yung pangalawa at yun yung nauna. Ito yung ating una sa akyatan guys na tropa ang kamiling. Ayan, so nauna na siyang nakarating na naman sa tuktok at pababa na, nakakapag-recover na siya guys. So maakyat na naman yung ibang tropa. May nagtulak na doon na isa. Nagtulak na, natanggalan ng kadena. Ayan guys, so papaakyat na naman yung ibang tropa. Bakit natanggal? Ha? Ay. Ayan guys, nagtutulak na ibang tropa at kayang-kaya. Ay, idol. Ayan guys, so nakaakyat na rin yung iba. Yung iba nagtulak na nasa kalagitnaan. Rin yung mga nawalang tropa. Doon.
Naakyat mo na ba ito dati? Okay, so nauma na itong ating tropang kamiling. Anong pangalan mo ba, Idol? Junior po. Junior. Piliedo? Reyes po. Reyes. Dati ka lang sumasali, di ba? Kahit sa Sol yata. Ayan po, at nangunguna pa rin itong ating trupang kamiling Junior Reyes. So, napakalakas na yan. Ayan yung isang tropa natin humahabol, yung naka 7-Eleven na jersey. At meron pa doon sa bandang likod. Yung iba guys na iwanan na ng peloton, wala na. So ito, may dalawa, tatlong humahabol dito sa bandang likod. Nakasunod sa ating breakaway. Kaya yan. Itong isang tropa rin na naka-yellow na jersey, humahabol din guys. Banat Idol. At meron pa tayong isang paparating, pang-apat. At meron pang dalawa sa likod. So yung iba guys, andun na sa bandang likod. Akyatan ulit ito, pero hindi na masyado gaya ng mga nauna kanina na talaga namang ibubuhos mo ang lahat ng lakas mo para makaakyat. Ayan. So andito na yung ibang tropa guys, humahabol pa rin sila. Banat. At meron pa tayong isa sa likod. Yung isa nagsisiksag na naman guys at hindi na halos makaakyat. Banat Idol, balik tayo sa harapan guys. At tingnan natin yung ibang tropa. Mahabang akyat na naman po guys ng binabanatan nila at walang kumpay na akyat na to hanggang sa marating nila yung pinakatuktok ng Mapita Biodec.
hintayin pa natin yung iba pala. Napakalakas nitong watang ito. Kantayan yung dalawa, baka itulak. Tatlo yung magkakasunod. Magkakaibang, oo, magkakaibang team. Tingnan ko dito sa pataas. So hintayin natin guys yung tatlong humahabol. Ah. Skirting malupit yun ah. Ayan guys yung ating pangalawa. Tupang ng ka-green. Ayan, at may dalawa pang sumusunod sa bandang likod. Malapit lang. Malapit na. Ito yung ating pang-apat. At kaya mo yan. Sulat pa tong mga to. Ayan guys, so pangalawa at pangatlo, pang-apat. Ayaw pumasok ng tablo ko. Ayan guys, so akyatan na naman. Yung ating pangalawang participants nandito na sa taas. Gilid ka lang, gilid. May kotse. Ayan guys, so nakahabol na rin itong dalawa. Doon sa isa. Ayan, recover na. Tutok niya na doon. Mabilis na yung takbo ng ating nakalayo na yung ating unang tropa. So umakyat na ulit yung ating participants. Medyo layo-layo din. Diretso mo lang. Abangan ko sila dito. Yan guys, yung pangalawa natin. Chicken breakaway to ah. Chicken breakaway. Ayan na guys, yung ating 7-Eleven. Ang pangalawa. Ito yung mga umakit lang dito. At yun na rin, paparating na rin yung ating pangalawa at pangatlo sa liandang likod. Malapit lang, baka kaya mong bang idikit. Ayan po yung pangalawa natin. At ito naman yung pangatlo at pang-apat na participants.
Yung 13 kanina guys, kung di ako nagkakamali ay wala na, apat na lang ang nandito sa bandang harapan. Guys, so balik na tayo sa bandang harapan at tingnan natin ang dalawang medyo 30 meters. Ayan o. Nauna naman na yung isang breakaway natin, baka siya na ang ano natin panakyan. Second breakaway, ito yung pangatlo at pangapat yung dalawa magkasama sa likod. Idol, tira. Yan, medyo mahina na sila guys, nalambot na. Wala, nauna na yung nakamotor kanina. Dito na nga yung pinakamataas guys. Yan, dito na yung isang grupo natin na naka 7-Eleven. Siya yung mga pangalawa. Malapit mo idol, malapit na. At yung ating breakaway, malayo pa rin guys ang kalamangan niya. Ayan siya, tulapit na. At umaakyat pa rin siya guys. Hindi talaga siya nag-flap, hindi siya bumaba sa kanyang bisikleta at pinatunayan niyang napakalakas niya. At ito mga ating breakaway mula sa Namla Team Charity. Dito na tayo guys sa tuktok at meron pang mas mataas dito. So pang kamiling pa rin ang namumuna. Malayo. Puro akyatan eh. And guys, ito na yung pinakamataas dito sa Mapita Biodeck. Ito na yung pinaka tuktok pag marating guys itong tuktok ito. At bumabanat pa rin itong ating tropa. Talagang napakalakas niya. Tinayuan niya na ang kanyang bisikleta guys para maabot ang kanyang bangko na maging hari ng Mapita. Mapita Biodeck. Ayan guys, napakabot na yan. Ano, doon pa sa taas? Sa may Biodeck? Tingnan natin ng tatlong sumusunod kung kaya nilang sumunod. Oh, idol, nakaakyat kayo walang nagbalak sa inyo. Ayan na yung isa, papaakyat na rin guys. Papaakyat na yung ating tropang naka 7-Eleven. Pangalawa na to guys, pangalawa. Nagsisigsag-sigsag guys para hindi siya mahirapang umakyat. Medyo malayo idol. Sasabay natin ilang tropa dito sa batasan to guys. At nakakyan na yung ating breakaway. Ayan. Talaga namang napakataas na mga akyatan dito.
PB pa lang. Yung isa yon, breakaway na yon. Road guys, at ito na ang huling aakyatin ng ating mga participants. So tutukan na natin ito guys, at balikan na lang natin mamaya yung ibang participants na sakali at medyo malayo-layo naman ang kalamangan niya. Yung Buick natin, nasa 1 kilometro pa siguro to na aakyatin ng ating mga tropa. At namamuna pa rin itong ating tropa, ang Amelie. Ating pangalawa, ayan guys, paakyat na siya, malapit na rin siya sa finish line. Ayun yung pangatlo. Pangatlo. At yun yung pang-apat, maakyat pa rin guys. Abutan ko ba kaya yun? O nakarating na?
ating second placer. Nakarating na rin guys. Idol. And guys, third place. Na-vlog nyo ini. Jasper. Ano pangalan ng pangalawa, Idol? Si Francis Paul Gumapos. Francis Paul Gumapos. Yan, just third place Aaron Aquino. Jasper Camaro. Aaron Aquino third place. Yan. Fourth. Kasali, Idol? Hindi. Apat pa lang, no?